Isang mapagpalang tanghali po sa inyong lahat. Sa paglalakbay po natin bilang isang sambayan ng Kristiyano, tayo po ay nasa ika-apat na linggo sa panahon ng Kwaresma. Tinatawag din po itong Lectare Sunday. At sa mga pagbasa po natin ngayon, binibigyan tayo ng kaunting idea kung paano magmahal ang Diyos na maaari nating makapture sa isang salita, unconditional. Ibig sabihin, walang tuos-tuos, walang lista-lista, walang kundi-kondisyon, wala ring catch o strings attached. Maaring may naglalaro sa ating malilikot na isipan. O ay kung gano'n naman pala, na mahal pa rin ako ng Diyos, gaano man ako kabait o kamakasalanan, eh bakit kailangan ko pang magsumikap, magpakabuti? Kung yakap naman pala ng pagmamahal ang naghihintay sa ating pagbabalik sa Kanya at hindi kaparusahan, bakit kailangan pang magsakripisyo? Kasi po, hindi naman tayo nagpapakabuti at nagsasakripisyo para makuha ang pag-ibig ng Diyos o para makaiwas sa parusa at tumanggap ng gantimpala. Mahal tayo ng Diyos, period. Pure and simple. Mahal tayo ng Diyos dahil ang Diyos ay pag-ibig. At ang buhay na walang hanggan ay hindi gantimpala sa ating pagtitiyaga at pagsisikap. Wala po tayong kakayanan para patigilin ang pagmamahal niya sa atin kung paanong wala rin tayong kakayahang piliting mahalin niya tayo sa paraang gusto natin. Sa madaling sabi, mga kapatid, bukod sa ito'y unconditional, unmerited din po ito. Ito po ang ina-assure sa atin ng mahal na poong Jesus Nazareno na ang pag-ibig ng Diyos ang nagpapairal ng lahat. Ang pag-ibig ng Diyos ang nagpapairal ng lahat. Hindi ko po imbento ito. Hindi rin po ito katuruan lamang ng simbahan. Ito po ay dogma. Kung titigilan po ng Diyos ang pagmamahal sa atin, matitigil din po tayo. Minamahal niya tayo sa pare-parehong paraan. At ano pong paraan yun? Sa perpektong paraan. Nagkakaiba-iba lang po tayo sa pagmamahal pabalik sa Kanya. Kung sinusuklian nga natin ang pagmamahal niya. Mahalaga po kasing isaalang-alang kung paano tayo tumutugon sa pagmamahal niya. Sa ganito ring paraan tayo tumatayo sa Kanyang harapan. Hindi natin kayang pigilan ang pagmamahal niya sa atin, pero kaya nating pigilan ang pagmamahal natin sa Kanya at sa ating kapwa. Kaya kahit minamahal tayo ng Diyos, posible pa rin tayong mabuhay sa pait at sama ng loob, depende po sa atin. Depende sa ating pagtugon. Ito po ang pagtrabahuhan natin, lalo na ngayong mga natitirang araw ng Kwaresma. Ang antas at kalidad ng ating pagtugon sa pagmamahal ng Diyos. Dito po iyan mapupurify sa ating sariling kalooban, sa ating sariling tahanan, komunidad
at lipunan. Ito po yung tinatawag na crucible. Di po ba yung mga nag-aral ng second year high school sa biology? Inintroduce tayo sa mga iba't ibang mga instrumento sa laboratorio. Ano? Meron diyang kapirasong platito. Yan yung iniuupo sa apoy. Diyan pinupurify yung mga chemicals. Sa chemistry pala, hindi pala sa biology. Ito po yung instrumento kung saan tayo mapupurify sa sarili nating pakikipag-ugnayan sa isa't isa. Dahil salamin po ito ng kalidad at antas ng pakikipag-ugnayan natin sa Diyos. Binibigyan po tayo ng sapat na panahon sa panahong ito ng Kwaresma para sa periodic maintenance ng ating konsyensya. Parang PMS sa sasakyan. Hindi lang magpapa-change oil, kundi kailangan ding ipasilip kung okay pa ba ang preno, okay pa ba ang ating kalooban, nasa tamang landas pa ba tayo, gumagana pa ba ang ating moral compass, ibig sabihin, malinaw pa ba sa atin ang mali at ang tama, o baka naman nagiging tama na ang mali, nagiging malina ang tama. Kung ganun, paano po ba tayo konkretong makakapagsukli sa tinatanggap nating pag-ibig ng Diyos? Paano natin malalamang naiangat na natin ng kaunti ang antas at kalidad ng ating pagtugon sa level na hindi man proportional ay hindi naman baligtad? Sa pamamagitan po ng pagsasabuhay ng mga hinihingi sa atin ng moralidad at pananampalataya. Pagsasabuhay ng mga hinihingi ng moralidad at pananampalataya. Meron akong quote na hindi ko talaga makalimutan. Nung ako'y tumutulong pa doon sa amin, sa Cavite, habang wala pang parochial vicar doon sa paring aking kababayan, may sinabi yung obispo ng Imus. Sabi niya, hindi maaaring debosyon lang tayo ng debosyon. Kung napakarami naman nating kaaway, so kung napakarami nating kaaway, baka niloloko lamang natin ang ating sarili sa ating debosyon. Tunay ba ang ating debosyon? Bakit po nasabi natin ito? Bakit nasabi ito ng obispo ng Imus? Ito po kasi ang pinakanatural na maaaring itugon natin dala ng utang na loob at pagsasaalang-alang sa iba. Kung tayo po'y tumatanaw ng utang na loob sa walang hanggang pag-ibig ng Diyos sa atin, at kung isinasaalang-alang po natin ang kanyang presensya sa katauhan ng ating kapwa, walang ibang maaaring puntahan ang ating mga gawain kundi ang pag-o-observe o pagsusumikap sundin ang hinihingi ng ating pananampalataya. Bakit ba iniiwasan natin ang ilaw? Ayon nga sa Ebanghelyo, bakit ayaw nating tingnan ang liwanag? Personally, mas matalas ang mata ko sa dilim kaysa sa liwanag. Pag umaga, hindi ako makapag-drive dahil lumuluhang aking mga mata. Nasisilaw, pero pag gabi,
napakalinaw ng aking mata. Bakit hindi natin matingnan ang liwanag? Kasi nakakasilaw ang katotohanan na dala ng liwanag. At ayaw nating titigan ito dahil masakit ang katotohanan. Lalo na kung nasasaling ang ating konsyensya. Ang motibo ay hindi para umani ng pag-ibig, kundi para magsukli ng nararapat. Sa madaling salita, mga kapatid, huwag po nating i-short change ang Diyos. Huwag nating suklian ng kulang ang Diyos. Pero ganun pa man, alam naman ng Diyos na hindi sasapat sa Kanyang ibinibigay sa atin ang maaari nating isukli sa Kanya. Alam niya yan na tayo'y mahina. At kung ang ating mga dinarana sa buhay ay tinatawag nating pagsubok, God should have known by now that we will fail. Yan ang sigaw ng karamihan. Babagsak at babagsak naman tayo eh, kung ito man ay pagsubok. Pero bakit patuloy pa rin tayong hinahayaan ng Diyos na dumanas ng pagsubok? Hindi kaya para palakasin din ang ating mga tuhod? Hindi kaya binibigyan din niya tayo ng pagkakataong tumindig sa ating mga paa? Hindi kaya binibigyan din niya tayo ng karangalang makipasan sa Kanyang pinasana para sa ating katubusan? Hindi man proportional ang maisukli natin sa Diyos, ang importante, mga kapatid, ay nagsusukli tayo sa Diyos. Yun man ang lahat sa atin, isang piraso man ito na pilak na minamahalaga natin. Bahagi man lamang ng ating oras sa maghapon ang ibinibigay natin. Ang importante, nagbibigay tayo ng tama at hindi ng natira. Maaari kasing ang bahaging iyon lamang ang tama para sa atin at iyon ang sapat para sa atin. To give back what is right, not what is left. Sabi natin kanina, mga kapatid, ang motibo ay hindi para umani rin ng pag-ibig, kundi para magsukli ng nararapat at kilalaning nangangailangan pa tayo ng maraming puhunan para gawin ito ng lubusan. So, balikan natin yung ating unang tanong, bakit nga ba tayo magpapakabuti kung minamahal naman tayo ng Diyos unconditionally? Minamahal kong mga kapatid sa pareho din pong dahilan kung bakit hindi sinasalaula ng isang pintor ang kanyang masterpiece o ng isang mangingibig ang kanyang pinakamamahal. Katulad ng usok, sumusunod din po kasi ang ethics na parang apoy sa katotohanan, sa kagandahan at sa pagmamahal pag ang mga ito po ay nasindihan at napag-alab na mabuti. Sa pagpapatuloy po ng ating pagdalangin ngayong tanghali, hilingin na natin, hingin na natin sa mahal na poong Jesus Nazareno na turuan niya tayo magsukli ng nararapat sa iginagawad niyang pagmamahal sa atin.